Don't let this ever happen to you. Hackers and scammers are lurking about trying to get access to your accounts and steal your information to damage not only your devices but also your reputation. So, as a smart online citizen, it is of utmost importance to secure your secrets. This is easy as ABCDE. A. Always use screen locks. Protect your phone from unwanted entry by creating a complicated screen lock code or pattern. B. Be protective of your personal information. Avoid putting personal information on public devices or devices unlocked and used by a lot of people. C. Create a strong password. Use passwords that are 8 characters or longer. Use combinations of letters in different cases with numbers and symbols. It should be easy for you to remember, but difficult for hackers to guess. D. Don't share your password. Sharing your password with someone else other than your parent or guardian will put you at risk for hackers and scammers. E. Enable privacy and security settings. Learn to use app or website settings to protect your privacy, security, and safety. With the ABCDE of security, you will keep your secrets safe, secured, and secret. Remember, secure your secrets and keep those pesky hackers and scammers away. Be internet awesome! Happy browsing! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gap where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Tutor Edson mula sa SDO Mabalacat City, Pampanga. At ngayon, narito po tayo ngayon para sa Quarter 4 ng City and First Aid. Makakasama po natin sana ngayon si Tutor Kevin, no? Kaya lang merong konting aksidente na nangyari kay Tutor Kevin. Kaya Tutor Kevin, pahinga lang at magpagaling ka. Ngayon, ang araw na to ay marami tayong pag-uusapan dito lang sa City and First Aid. So sa lahat ng learners natin ngayon, sa senior high school, sa junior high school, magandang hapon po. Magandang hapon po sa Mawake Resettlement High School, sa aming principal kay Doc Babylin, at sa lahat ng guro ng Mawake Resettlement High School, SDO Mabalacat City, at sa ating mga manonood ngayon, sa aming program head kay Sir Antonio Maypa, kay Tutor Eric Del Mundo, kay Julia Francesca, kay Ian, at kay Angelica Castro ng Mawake Resettlement High School. Ayan. So, handa na ba kayo para sa araw na ito? Oh, ayan. So, check lang natin ng konti at medyo nag-lag lang ng konti ang ating laptop, no? Ayan.
So, we'll wait for the connection. Ayan, no? Medyo konting-konti lang tayo na lag. Ayan. So, here. So our objective for the quarter two, week four, most essential learning competencies, MELs for the senior high school safety first, perform appropriate and correct procedure during disaster and emergency in sports, exercise, and recreational setting simulation. And for our specific objective for today is define cardiopulmonary resuscitation or CPR, identify three basic part of CPR, identify the difference between adult, child, and infant CPR, and define hands-only CPR. So for our safety duty for the quarter 2, week 4, ayan, so isa siya sa mga ating sumulat na estudyante, no? Ang sabi niya, Tutor Edson, Tutor Kevin, noong junior high school po ako, nasa training po kami para sa intramurals. Ang nangyari po, naglalaro po kami ng volleyball, nung pagtalon ko po, para i-spike ang bola, pagkapalo ko po sa bola, na mali po ang pagkakabagsak ko at natumba po ako at naitukod ko po ang kamay ko. Masakit po ito. Ang una pong ginawa nila ay nilapitan po ako, tinanong ako anong masakit po, tinawag po ang coach at inalalayan na makalipat ng pwesto. Pagkatapos po noon, mga 15 minutes dumating na po ang medical team na dinala po ako sa ospital at doon po inasikaso at nilagyan ng cast. Siya ang ating duty of the week for the safety first and first aid, si Leonard Salomeri, STEM 12 mula sa System Plus Computer Foundation ng SDO Angeles City. Maraming salamat and congratulations, Tuti Leonard Salomeri, no? Tama yon, tama ang ginawa ng mga kasama mo, Leonard, no? Lahat ng, kung may mangyayari man na aksidente ng mga senaryong ganito, as much as possible, tatanungin natin muna yung biktima o yung pasyente natin, no? Kung ano yung nararamdaman niya, as much as possible, bigyan natin ng space para makahinga siya ng maluwag. And, ayun, no? Kung meron tayong coach at kung meron tayong medical team, meron tayong school nurse, lalo na kung nandoon tayo sa event, no? As much as possible, pag nasa event tayo, meron tayo talaga ng medical team. And, kung wala naman tayo, as much as possible, meron tayong mga local contact para sa ating medical, okay, para matawagan natin, no? Si coach dapat nandiyan din lagi siya at naaasikaso tayo. Ayan. Congratulations, Leonard Salomeri. Ayan. And our topic for this week, Basic Life Support Part 2. We will focus on the CPR, training procedure, especially for sports and school. At magagamit natin ito sa kahit na anong environment, no? Sa tahanan natin, pwedeng mangyari ang aksidente, no? At pwede natin magamit to. But make sure na pag gagawin natin to, meron tayong background, meron tayong kaalaman talaga pagdating doon sa CPR, okay? At meron tayong training. At mas maganda, as much as possible, ang medical team or yung school nurse ang gagawa nito. Ayan. So we have our safety resources speaker, okay, for today. Ayan, so direct. Siya si Florence San Pedro Taylor, okay, registered nurse and MS. Nag-graduate siya sa Holy Angel University, Bachelor of Science in Nursing, Master of Science Nursing Education and Nursing Administration at Morgan State University. So may training siya pagdating sa basic life support for healthcare providers certified by American Heart Association and advanced cardiovascular life support certified at American Heart Association. Magandang hapon, Florence San Pedro. Hi, magandang hapon, learners. Ayan, kamusta? Ayan, direct, nandiyan na ba ayan, narinig ko na si Florence. Ayan. Ito, no? Ayan, magandang hapon, Florence. Kamusta? Magandang hapon, mabuti po. Ayan. So, nasaan ka ngayon? Nasa New York ako currently. Kalilipat ko Ayan, no? Kamusta naman ang trabaho, Florence, sa Actually, New York? right now, hindi ako nag-work since I moved from South Carolina to New York. So, nagsisettle pa ako. Hopefully, soon I will work. So, meron pang konting chika lang, ha? Medyo nag-yellow na ba dyan ngayon, Florence, sa New York? Hindi pa. Wow, no? Parang mga Dito sa ilang Pilipinas, araw, nag-flourish na ng konti. Pero wala pang nag-stick talaga sa ground.
Ayan 'no. Dito Florence ngayon sa Pilipinas akala ko summer, tignan mo pinagpapawisan ako 'no. Sana all mapapasabi na lang talaga dahil napakalamig diyan ngayon. Ayan 'no, Florence, handa ka na ba, para sa ating, topic for today? Yes, yes, yes. Thank you so much for inviting me. Ayan 'no. Si Florence ay isa sa matalik na kaibigan na talagang hindi tayo ano, kumbaga lagi siyang on the go pagdating sa pagpaanyaya natin. Maraming maraming salamat Florence 'no, sa pagpapaunlak mo sa amin ngayon para sa ating, mga learners specialist sa senior high school. Hindi lang sa senior high school, pati na rin, okay, sa mga magulang at mga, estudyante natin na sa junior high school. Siguradong marami silang matututunan ngayong araw na ito at magiging productive ito na magagamit nila in case na meron tayong insidente. Ayan. Okay. So ayan, ang topic natin is cardiopulmonary resuscitation or CPR. So Ma'am Florence? Hi. So we'll start. Ang cardiopulmonary resuscitation. Alam natin ito lahat sa tawag na CPR. It is a life-saving technique that is useful in many emergencies, such as a heart attack or near drowning, in which someone's breathing or heartbeat has stopped. Ayon sa pangalan nito, cardiopulmonary, no, ang ating puso at ang ating paghinga kapag ito ay hindi gumagana, doon natin ginagamit ang CPR. Ayan. Kailan nga ba natin kailangan gawin ang CPR? Merong mga tatlong bagay tayong kailangan tingnan. First is if the person is unconscious or unresponsive, kung nawalan ng malay na tao. Pangalawa, walang pulse, walang pulso. Pangatlo, hindi humihinga or gasping, parang may sound na parang hindi sila makahinga, parang konting-konting sound lang. Ito yung mga bagay na ating chine-check. Ang pulso or usually kapag matanda, nagche-check tayo ng pulso. Most of the time kapag nakita natin nawalan sila ng malay tao, ang easiest is dito sa side, which is the carotid pulse. Sa mga bata naman, sa mga baby, kung nahihirapan kayo, most of the time dito sa brachial artery, which is dun sa fold ng ating kamay. And then, so ito yung mga tatlong bagay nating makikita. Yes. Ma'am Florence, may tanong ako. So pag hinimatay ba talaga ang isang tao, agad ba kailangan ba siyang i-CPR? So ito yung mga assessment natin, no, kailangan muna nating tingnan kung ano yung pwedeng gawin muna. The first thing is kapag ang tao ay may pulso, pero walang hininga, most of the time ito yung tinatawag natin na choke ang pasyente. So ang first thing na gagawin is i-assess muna yung paghinga ng pasyente. Ng tao, pasyente. Yes, so talagang nasanay na 'no, ayan. So ang start muna natin is yung choking, which we can talk about later after ng CPR. So Okay. kapag na-identify na natin na ang pasyente or ang tao ay hindi humihinga, walang pulso, then we have to start with the CPR. Kailangan nating umpisahan. Ayon sa American Heart Association, tayo ay magsi-start sa anong tinatawag nating CAB, nandito sa ating screen. Ang tawag dito ay ang compressions, airway, and breathing. So I want to focus more on the compressions. Ito ang pinaka-importanting bagay. Kung hindi ka trained, kung nagdadalawang isip ka kung ano ba ang gagawin mo, ang American Heart Association, ang sinasabi umpisahan natin ang compressions. We call it high quality compressions. Ito ay very important. So para ating maalala ang ating anong tawag dito? It's CAB. Compressions, airway, and breathing. So I will read them through. Compressions, push hard and fast on the center of the victim's chest. So ay importante kung saan ang lugar. Ang mark line natin is in between the nipples. May mga tao na medyo mahirap i-identify, so usually hanapin natin yung center ng chest. So that will be the chest here. And then the air, yes. Ma'am Florence, pagdating doon sa compression, halimbawa bata, kailangan dapat hard din ba talaga? Yung Yes. pagkakaano? So meron tayong different types of compressions, no? Usually we identify it sa adult,
child and infant. Adult and child is the same. Pareho yung depth pa ng kung gaano kalakas ang ating compressions. Sa mga bata, sa mga infant, mas mahina, which is yung depth niya is 1.5. I think it's centimeters. Mas hindi masyadong malakas. Pero ito yung pinaka-importante sa CPR, which is the compressions. And then the next is airway. Tilt the victim's head back and lift the chin to open the airway. Ito yung tinatawag natin head and chin tilt. So usually ito muna yung iti-tilt mo ng ganito pa side. Kung hindi ko nakita niyo, sorry. Ito, igaganin mo yung dito and then this one. Itataas mo ng ganon para ma-open yung airway. And then the next is breathing. Give mouth-to-mouth resuscitation or breaths. So for breathing, ang difference naman for bata, ang infant, child and adult pareho lang, mouth-to-mouth. Kapag infant tayo, pwede tayong mag-mouth to nose. Okay. So next is steps in giving CPR. The very first one, ito ang pinaka-importante. Check the scene for safety. Form an initial impression and use personal protective equipment. Ito yung importante bago tayo sumulong sa kung ano man ang gagawin natin. We have to assess the environment first. Kailangan natin alam na hindi pwedeng mag-start ka ng CPR tapos meron palang sunog sa katabi mo. So, kailangan muna natin i-make sure na bago natin umpisahan, everyone is safe. It's easier for you na gawin yung CPR kung ano man yung dapat gawin or kung yung choking first aid ang kailangan gawin. And then the next thing is the personal protective equipment. Ito ay very important, lalo na ngayon, it's COVID, no? Hindi pwedeng basta-basta ka lang mag-mouth to mouth. So usually hindi ko mahanap yung akin. I always carry meron akong isang galing sa Red Cross, meron from mouth coverage para pag magma-mouth to mouth ka. But again, this time around it's COVID, mahirap na agad-agad ka lang mag-mouth to mouth. So really I want to emphasize sa talk na to yung kasi meron tayong iba't ibang klaseng CPR training as mentioned, merong para sa mga healthcare providers, sa mga nurses, sa mga doktor, merong advanced care lives, ACLS, which is what I've showed earlier. Mas gusto ko mag-focus dun sa bystanders or yung kung wala kang training talaga sa CPR, ano yung pwede mong gawin. So we will go through that as well. Yung pangalawa, if the person appears unresponsive, which is one of our signs and symptoms para gumawa tayo ng CPR, no? Check for responsiveness, breathing, life-threatening bleeding, or other life-threatening conditions using shout. So usually kapag may unresponsive, no, kapag nawalan ng malay ng tao, ang unang gagawin natin, i-check ang scenario. Okay, clear tayo, safe tayo. Next thing is usually, itatap natin ang tao. Okay lang po ba kayo? Or hey, are you okay? Yun ang universal natin ginagamit. Kapag walang sumasagot, next slide, kuya. Sorry, Sir Edson. Yes, yan no, nasanay na siya na talagang kuya no. Florence, may tanong ako, ano yung ma-advise mo doon sa especially alam mo naman yung eagerness ng mga bata, yung mga senior high school natin at junior high school no. Pag may nakita silang incidents na ganyan, especially pag mayroon na silang napanood na ganito, nabasa, tapos 'di ba hindi may iwasan na talagang yung pupulungan nila tapos bigla pag inano na pinush ng ganun tapos magpapalitan may mga incident na ganyan. Tama ba 'yon, Ma'am Florence? What do you mean yung magpapalitan yung madaming tao, yung magka-crowd? Ay, halimbawa yung 3 bata 'no, hindi pa rin nagre-response yung no, biktima. So ngayon parang yung isa na naman yung magpu-push doon sa kanya sa ano niya, doon sa mismong dibdib niya. Yes. Puwede ba 'yon? Pwede actually, it's advisable na dalawa talaga ang gumawa ng CPR kasi nakakapagod ito. Kung paggagawin natin ang tamang high quality CPR or chest compression, ito ay nakakapagod. So mas maganda na may dalawa. So ang importanteng bagay na makikita natin bago tayo pumunta sa slides natin, kapag merong ganito, yung mga scenario na merong nag-collapse, nawalan ng malay ng tao, after mong i-check ang pasyente, pwede kang magtanong, meron bang may alam ng CPR?
That's very important to ask. At pag merong dalawa or tatlo, dalawa, and then if you're one of those persons na alam, pumunta ka na agad sa senaryo. Para kung hindi masyadong madami yung pupunta, walang masyadong nalilito, ganun. Ayun. So eto 'no, sa number 3, Ma'am Florence 'no, siyempre, in New York talaga in, US, they need to call, emergency hotline 911 'no. So for our Filipino, special to our learners 'no, meron Mhm. tayong mga local hotline na Yes. makikita sa ating mga, tawag dito, sa mga barangay 'no. As much as possible, kopyahin natin ito so that in case of emergency, alam natin yung local hotline ng bawat municipality natin 'no, ng mga bawat city natin at barangay natin. Ayan. Yan. So if number 3 tayo, if the person does not respond and is not breathing or only gasping, call 911 kung ano yung number na kailangan nating tawagan. And get the equipment or tell someone to do so. Ito, ini-emphasize ko to, lalo na kapag kung ako yung nagtuturo din ng CPR, no? Kapag merong ibang tao at ikaw yung nag-identify na ikaw yung gagawa ng CPR, it's very important na kung mayroong ibang tao, kung may tatawag ng 911, kailangan very specific. Turuan mong isang tao, pwede ka bang tumawag? Hindi yung someone call. Kahit kasi minsan sinabi mong tumawag kayo ng ambulansya, lahat ng may ibang tao na akala nila may tumawag na, meron pa bang ibang tumawag, hindi. Kailangan very specific. Isang tao, pwede ka bang tumawag ng ambulansya? Tapos, and then you proceed, which is the next one, place the person on their back on a firm, flat surface. As much as possible, kailangan flat tayo para pag gumawa ka ng chest compression, mafe-feel mo talaga yung proper na maaano talaga ng puso yung paggawa ng proper compressions. Yan. Ayan 'no. So bago muna 'yan, Ma'am Flo 'no, kailangan ko munang i-greet itong mga 'to 'no. Hello kay, Lee Chairel ng CFSI, kay Angelo ng, MRHS, kay Donya Asejo, hello Tutor Edson watching from CNHS SDO, Advisor Sir Ronnie Peña, hello po. Hello kay Sir Ronnie sa aming, program head, kay, Sir Antonio Maipa, kay Giselle Marion, at eto 'no, kay Ma'am Zai Avi, sabi niya, "Hello po Tutor Edson and Ma'am, Flo." Ma'am Flo, Hi, hi ayan. there. Hello po, ayan. So Ah, ayan, Okay, next slide tayo. The next one is give 50, sorry, hindi 50, 30 tayo, 30 chest compressions. So ito yung mga importante, hand position. Itong picture natin sa slide, no, ganito yan. Ito yung kamay natin. Sorry, asan yung camera ko? Ito yung yes, ganyan. oo, And then interlace it. Ito yung heel ng hand oo, natin. Ito yung magta-touch mismo sa ating parang chest. Yan, ganyan tayo. ayan, oo, Ang body position, shoulders directly over hands, elbow. Kung tingnan natin kung makikita ko dito, ito very important to. Kapag gumawa tayo, usually kung nasa side ka, usually kung nakahiga ang pasyente, nasa side ka, no? Ang pinakamagandang position is mag-kneel ka or ano bang Tagalog, kneel sa mm, between the head and then dito. So yun yung pinakamagandang position para naka-side ka. And then the depth is at least 2 inches, 2 inches. Yung pag-compress natin. And then the rate is 100 to 120 per minute. Ang ibig sabihin nito is mabilis talaga ang ating chest compression. Allow chest to return to normal position after each compression. Itong last na to, very important ito. Kapag nagbibigay tayo ng chest compression, kapag nag-press ka, kailangan bumalik. Bumalik tayo. Hindi pwedeng puro pababa ka lang agad. Kailangan bumabalik ka pabalik para yung heart mo kuha ulit ng blood para maipump sa katawan. And then the last one, before tayo umalis sa slide na to, ang importante sa atin kapag nagbibigay tayo ng chest compressions is yung ating elbow is locked. Hindi pwedeng mhm, mag-chest compression ka, gumaganto yan. Hindi pwedeng ganito. ah, Kailangan tayong nakaganto at lahat ng way ng iyong upper body is bumababa. So, ganito siya. Hindi ganito. ayan. Okay. Okay, so dapat gano'n talaga siya 'no? Mhm. Ayan, Okay. ayun, And then the next step is give 2 breaths. Open the airway to a past neutral position using the head tilt,
chin lift technique. Ito yung sinabi ko kanina. Kung nakikita natin ang picture, bata ito. I think it's a child. Ito muna ang lift natin sa chin and then ito yung usual forehead. So, gagantuhin tapos para matulungan yung ulo, naturally gagantuhin mo para mag-open yung ating airway. Ensure each breath lasts about 1 second. So, hindi pwedeng mabilisan ang blow. And make the chest rise. Allow air to exit before giving the next breath. So kapag nagbibigay tayo ng rescue breath, usually mahirap itong gawin pero it's almost simultaneous, no? Kapag bigay mo ng hininga, gaganyan ka sa side para makita mo kung nag-lift ba or tumaas ba ang chest ng pasyente. Kasi kapag nag-chest, ito just like kapag tayo ay normally na humihinga na nakikita natin yung rise and fall ng ating chest, ng ating dibdib. Dito Ma'am Flo, may yes, tanong sir. ako dito, Ma'am Flo. Yung, 'di ba nasabi mo nga kanina 'no, ngayong Mhm. pandemya 'no, medyo Mhm. bawal, gawin yung mouth to mouth 'no. Mhm. Meron ba tayong mga ginagamit na ano, for alternative or mga gamit, 'pag hindi tayo puwedeng mag-mouth Puwedeng to mouth? mag-mouth to mouth. So, meron tayong mouth guard na hindi siya mouth guard, hindi ko alam kung anong tawag, pero para siyang thin layer ng plastic tapos merong filter. I Ah, always carry it with me, pero hindi ko makita, nasa susi ko siguro. Yun yung usually na ano, na ginagamit. Pero again, right now, COVID 'no, medyo mahirap na sabihin na, "Okay, just do mouth to mouth." So, kailangan, importante na kapag gumagawa ka ng CPR, ready ka ba para gawin ito? At kung hindi, okay lang. Kasi ang pinaka-importante again sa CPR, especially sa mga layperson na hindi healthcare provider, ang pinaka-importante po nating ibigay is yung chest compression. At kailangan quality chest compression. Ito yung pinaka-importante. ayan may tanong pa ako, dito 'no, Mhm. merong nag-message 'no, Ma'am Yes. Flo. Mhm. Doon sa ano 'di ba, kasi daw napapanood ito sa ano, Mhm. sa mga movie at saka sa Yes, ano na yes. 911 'no. So Mhm. halimbawa daw 'pag tumawag sila sa mga local hotlines or ano, Mhm. so in case of emergency talaga, Oo. si yung caller natin 'no, yung tumatawag sa medical team, puwede niya bang sabihin yung mga puwede niyang gawin doon sa ano, tumatawag sa kanya? Halimbawa, step by step, puwede niya bang Yes, gawin ito? yes, yes, puwede yan actually. Kunyari, most of the time kung ikaw lang, especially kung ikaw lang yung scene kasi ikaw na yung tatawag, ikaw pa gagawa ng CPR, siyempre nakakalito yun 'no, masyadong overwhelming. Puwede ka nilang bigyan ng, step by step instruction, para kung ano ang dapat mong gawin. Yes. Ayan. Ayun, maraming maraming salamat doon 'no. Ayan, nasagot ang katanungan. Ayan, good afternoon sa ating mga manonood from CNHS, kay Julian, kay Jamir, kay Norlisa, kay Mary Pare, ayan, at 30. Napaka-supportive ng CNHS at ng MRHS from SDO Mabalacan. Ayan, Alright. Okay. ayan. Kulang tayo, okay. If the Yes. first breath does not cause the chest to rise, retilt the head and ensure a proper seal. Just like kung yung sinasabi ko kanina, kung kasi dalawang rescue breaths tayo, no? Kung yung unang breaths, hindi mo nakitang tumaas ang dibdib ng pasyente or ng pasyente, kailangan nating ibaba ulit ang ulo at itaas ulit para ma-open ng maayos yung airway. Kasi usually kapag ganyan, ibig sabihin hindi naka-tilt ng maayos or minsan merong naka-block. And then with that, then we have to talk about it differently dun sa choking natin or sa airway breathing management. The next one is continue giving sets of 30 chest compressions and 2 breaths. Use an AED, which is I think sa next slide natin, ang sasabihin natin kung anong AED as soon as one is available. So ang chest compression natin, tuloy-tuloy ito. Kailan ba tayo titigil ng chest compression? Titigil tayo kapag ang pasyente ay gumalaw or huminga, titigil tayo. Most of the time kapag ikaw ay pagod na kasi talagang nakakapagod ang CPR kasi ang ibig sabihin kapag pagod ka na yung ginagawa mong chest compressions hindi na effective kumbaga.
Ito yung automated external defibrillator. Kung meron tayong ganito sa scene, usually pagtatawag ka pa lang ng 911 or kung meron kang sasabihan na pwede ka bang tumawag ng 911, pwede silang tanungin na around the area kung meron ba tayong AED. Ito yung tinatawag nating automated external defibrillator. Ito yung handy tool na parang yung kung nasa hospital ka, ito yung may paddles, no? Pero ito yung kumbaga very accessible sa community. Ang automated external defibrillator, kapag sinindihan mo yan, bibigyan ka ng instructions. So susundan lang natin ng instructions ito habang gumagawa tayo ng CPR. Pinaka-importante kapag merong automated external defibrillator, sindihan mo lang siya pero yung chest compressions natin kailangan tuloy-tuloy. Yeah. Tuloy-tuloy kasi yung chest compression yun yung pinaka-important talaga. Child and baby CPR. Medyo nabanggit na natin to earlier habang tayo ay Oo. pinag-uusapan natin. Ang talagang kinaibahan sa ating child and baby CPR, first is yung chest compression, kung gaano kalalim ba ang ating chest compression. Mahirap sabihin no kung gaano kalalim ba talaga. Ang sinasabi natin, of course, textbook wise it's 2 inches. Kapag bata is 1.5. Ibig sabihin hindi tayo mas gentle tayo syempre of course sa mga bata, sa mga infant. Ang child at adult pareho. Paano mo ba malalaman ng infant usually is below 1 years old. 1 year old. Doon tayo mag-a-apply ng infant CPR. And then yung so yun yung chest compression. Yung sa paghinga naman sa infant, kung bibigyan mo ng rescue breathing ang tawag natin sa bibig at sa nose. Tapos and then sa adult and the child sa bibig. Kapag also nagbibigay ka, nakalimutan ko yatang sabihin, kailangan sealed talaga, like nakaganito. Kasi imagine niyo kung meron niyang siwang, pag nag-blow ka, hindi papasok sa pasyente, lalabas sa side. So very important na kailangan sealed ang ating bibig kapag nagbibigay tayo ng chest compressions. Siguro nakikita niyo din ito kapag dumating na isa pa palang ang bagay, kung kailan tayo titigil gumawa ng CPR, syempre kapag dumating na yung ambulansya or yung kung sino man yung tinawagan natin syempre. Ayun, no? So Ma'am Flo, pag yung nag-response na yung ating pasyente, no, mag-stop na tayo pero hindi ibig sabihin okay na yung pasyente noon, no. So at Hindi. least as much as possible nandiyan pa rin yung medical team, yung Yes. ambulansya, no, para mas ma-assist pa rin talaga ang pasyente. Yes. Ayun. And then ito kung makikita nyo, kung ang bata or ang child is medyo maliit, instead of 2 kamay, pwede yung isang kamay ang pwede natin gawin pang chest compressions. Again, for chest compressions, very important yung heel ng ating hand. Ito, tapos kailangan na lock ang ating kamay. Hindi pwedeng gumaganyan yan, kailangan sumasama yung buong upper body or ang katawan mo kapag nagbibigay ka ng chest compressions. Again, it's 30 chest compressions. So set talaga yung no, Yes. yung 30, So, no. So ano tayo, 30 chest compressions and then 2 rescue breathing. And then kapag wala pa rin, we'll continue. Kung 2 kayo, pag sa adult and the child, it's 15 and 2. So after ng 15 chest compressions, 2 rescue breathing. Ayan. And then ito, for a small child, use a one-handed CPR, yung sinabi natin dun sa last slide. For a baby or the infant, place both thumbs side by side on the center of the baby's chest, just below the nipple line. So ayan, makikita natin yung picture, no? Dito, kung ito yung nipple line ng ng baby, bababa tayo ng konti dito. 2 kamay, ganyan, and then you press. So iba-iba pa rin talaga siya, no, Ma'am Flo, parang yung pressure talaga, no. So mag-umpisa doon sa adult, sa bata, at saka sa baby. So nandoon yung pressure talaga, no.
And then Ayan. again, allow the chest to return to its normal position after each compression. Kasi ito yung pinaka-importante din sa tinatawag nating high quality compressions. Kapag nag-press ka, kailangan itaas mo. Hindi ibig sabihin aalisin mo yung, so kung let's say, nakasite ako, no? Kung mag-chest compression ka, hindi ibig sabihin itataas mo to or aalisin mo yung kamay sa chest. Yan ay continuous nasa kamay. Pero kapag pinrest mo, kailangan tumataas ka ulit. This allows our heart or it allows para pumasok ulit yung dugo sa ating puso. Para pag pinrest mo yung second press, meron siyang ilalabas. Tama ba yung pagkasabi ko po? Sir. Ayan, oo, no? Ayan. Ang dami kong natututunan, Ma'am Jo, no? Even I am a science teacher talaga, no? As in talagang, kasi ito yung mga part na, alam mo ba yon kaya nga na-invite ka namin, no? At saka yung iba nating kasamahan. Kasi pagdating dito talagang nurse, doctor, yung meron talagang kinalaman sa medicine, sa medical, no? Kasi kahit na binabasa namin, no? Naiintindihan namin, na-analyze namin, hindi namin siya alam kung paano talaga yung application, yung process pala, no? Yung paano din siya i-apply. Kaya sa abang pinapaano no, nakikinig ako tas binabasa ko to tas in-explain mo. Ang dami-dami kong natututunan, Ma'am Flo. Ayun, kaya nga maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Ako, bago ko isabihin ito, ang DepEd is very close to my heart dahil ang aking mga magulang ay DepEd retired high school teacher sa Pilipinas. Ito Wow. tayo. Child, nasaan na ba tayo? Give 2 breaths. For a child, open the airway to a slight past neutral position using the head tilt chin lift technique. And then for a baby, open the airway to a neutral position using the head tilt chin lift technique. Blow into the child or baby's mouth for about, hindi ko mabasa ito, for 1 breath. So yun nga yung sinasabi natin kapag bata, infant, which is usually 1-year-old pababa, no? Nose and mouth unsealed ng ating bibig para mabigyan ng hininga ang pasyente. Isang bagay din kapag tayo ay nagbibigay ng head tilt chin, kung sa tingin natin merong injury sa neck ng pasyente, very kailangan tayo ay mag-ingat sa pagtitilt ng chin. So very important to sa mga first responders, makikita natin to sa mga firefighters at sa mga pumupuntang ambulansya. Kailangan ang ating neck is hindi masyadong ginagalaw kasi kung meron tayong problema diyan, pwedeng maparalisa ang pasyente. Again, kung kayo nagdadalawang isip kung magbibigay ba ng breathing or hindi, it's okay to just continue dun sa chest compressions. And the next one is continue giving sets of... Ayan. Ma'am Flo, 'di ba na-discuss na rin naman natin 'to? May tanong na lang ako dito, Ma'am Flo. Sige, Yung AE, 'di ba? mm, Pagdating doon sa AE, 'di ba, kailangan ba, required ba ang lahat ng institution na merong ganito? For example, sa school, sa mhm, office, ganyan. So, yeah. kailangan ba meron tayong ganyan? Yes, as much as possible. Alam ko dito required yan. Even sa mga restaurants, parang dapat alam ko meron silang AED. Sa mga train stations, meron din. Yung easy access kasi ito talaga ay life-saving device na makakatulong para matulungan natin ang pasyente habang naghihintay ng tulong ng 911 or ng mga responders. Ayan. So, Ma'am Flo, I think, eto 'no, kasi medyo kulang yung oras natin. So, I think mayro'n kang, prepare na video din 'no, Yes, yes. Ma'am Flo? Mhm. Ayan. Ito yung hands-only CPR na sinasabi kong walang kasamang hininga. Kung tayo nagdadalawang isip, ito yung pinakamagandang video na aking nakita from American Heart Association. Ayan. Since wala tayong video, gusto kong sabihin, sounds, gusto kong sabihin ito bago tayo matapos. Gaano nga ba kabilis ang pagpupush?
minsan kami nagbibilang kami na 1,001, 1,002, 1,003 or we Hmm. dun sa kanta, I think dun sa video na 'to, yung Bee Gees na Staying Alive, yun yung sinusundan natin. Staying alive or 1,001, Yes. 1,002, Oo, 1,003. talagang mabubuhay ka kung yun yung kakatayin mo 'no, Ma'am Flo? Ayan. Oo nga, eto 'no, kaya akala ko kanina ayan, stop ko Mhm. muna. Akala ko kanina meron yata ako napindot, yung pala part pala talaga siya ng video Yes, 'no? yes. Ayan. Yeah. So dalawa yun, tatawag ng 911 or ask somebody else to 911 very specifically and then you push hard and fast. 30 compressions to breathing. Kung walang breathing, tuloy lang tayo hanggang sa dumating ang 911 or ang pasyente ay gumalaw or nagkapulso. Siyempre, pwede tayong mag-check in between kung meron na bang pulso ang pasyente. Ayun. So ayun 'no, Ma'am Flo, ano yung masasabi mo na lang sa ating mga senior high school pagdating doon sa CPR? Ano yung mga pwede nilang Ito. gawin kung halimbawa talagang wala silang background, pagdating Mhm. sa CPR? Mhm. Ito 'yun, dahil emergency situation ito puwede siyang very overwhelming 'no. I'm hoping na dito sa talk natin na ito, sa tutorial na ito, yung chest compression again, 'yun ang puwede nating gawin. Nakakatakot minsan kung ano yung puwedeng gawin, pero again, bago kayo, sumulong kung ano man yung gagawin mo, first thing is safe ba ang environment natin? Safe para sa pasyente, pero safe din ba para sa inyo? Second thing is, tumawag ng tulong bago mag-start ng CPR. Kung ikaw lang mag-isa at ika'y nalilito, bibigyan ka nila ng instructions kung ano ang gagawin. The third thing is yung chest compression natin. Kahit na hindi mo na maalala yung iba pa, yung chest compressions, this will save a life. Ayun. Ayan 'no, medyo nag-ano lang yung ano natin, Ma'am Flo. Ayun 'no, maraming salamat, Ma'am Flo 'no. Pero bago ang lahat, Ma'am Flo, Mhm. babasahin ko muna 'to for the safety Yes, sige. segment. So Okay. sports, post, okay, look for a picture of your sports game during intramurals or inter-school competition and share your experience to us. You may post your output on the DepEd ETUlay official Facebook or you can message us. Ayan 'no. So these are the reference of Ma'am Flo. And ayan, so don't forget hashtag Team Mahusay Senior High School Science and Technology. Every Monday, 3:40 to 5:20, and of course, safety and first aid, 3:40 to 4:20. Ma'am Flo, ayan, Yes maraming po. maraming salamat po sa paanyaya ninyo. Ayan, Maraming no? Alam salamat mo, ang din po. dami-dami kong natutunan dito ngayong araw na to. Aside doon sa ano, talagang nakita ko paano yung step by step, ano yung mga dapat gawin. Talagang kung napanood natin to, no? As in talagang marami tayong matututunan. Ma'am Flo, may gusto ka bang batiin? Kasi talagang alam mo gustong-gusto pa kitang makakwentuhan kaya lang yung Ano? oras natin konting-konti Oo. lang ubos na, no? Ayan. Ayan, Ma'am Flo, may gusto ka bang batiin dito sa Um, Pilipinas dahil alam ko naman nandiyan ka I sa New know, York, no? madami akong pamilya diyan sa family ko, sa San Pedro family on my dad's side and then Sama family on my mom's side. Kumusta po? Learners, maraming salamat sa panonood today. Hopefully tayo ay may natutunan. Ma'am Flo, di mo ba nami-miss ang school natin dito Ay sa naku, Pampanga? na-miss ko Ang po, nami-miss ko na ang pagkain at ang mga tao diyan. I know, may pandemya ngayon, so mag-ingat po tayo. Last time na umuwi ako ay 2019. Actually pumunta ako sa Holy Angel University. Ibang-iba na ang itsura, napakadaming kainan. Naku, ako'y nami-miss ko ang pagkain diyan. Oo nga, talagang nakaka-miss ang ating school 'no, at ang Pampanga. Alam mo naman ang mga Kapampangan pagdating sa pagluluto at ang pagiging hospitable ng mga Kapampangan. Muli, Yes. maraming salamat, Ma'am To 'no. So, to all our learners, your feedback matters, to us. We openly welcome to your feedback, comments, complaints, suggestion, and concern about what we are doing well and what you think that we could do better. Ayan. And ayan 'no. So maraming salamat uli Ma'am, Florence. Sana ay muli ka pa naming makasama. To all our learners, maraming salamat sa pagsubaybay niyo dito lang sa City and First Aid. Muli ako si Tutor Edson kasama si Ma'am Florence. Maraming salamat. Thank Paalam. you. Paalam.
Yan. Ayan, saglit mo. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!